the parents should listen sa ilang mga bata because before, para sa mga parents, siya sakto, pwede parents sila, pwede dapat sila. Bada di ka practice kailangan Island joke kalibang. Malinaw tama ka manhandle ka. Sakto na ito, gingaw na balik. Kung sa pagkaka-bright sa skirahan ba? Kung sa pagkaka-bright sa klase, di yung matiman na natakpot. Pero matiman na ang mag... Nanay, promise. So guys, welcome back sa Bispad episode 2. So, natin special guest karon na akong good friend na si Gia Labra. Papaka na ito, Gia Labra! So by Gia, ganang nadami yung mga certain topics in terms of sa atong time ba? Kasi we're 90s kids man. So, since back to school season naman ta, so, mauna kayo panguntaan na ni mo ba, like, sa imo nga sa Gia, like, unsa may one thing na imong perminti that on na estudyante pa ka? Sino na ako dun? Oh, perminti ni mo that on. Na pamina ni mo nga, dili dyan ni mo malimtan ba, like, importante yun sa ning... Siyempre, notebook, pero ang kibawa pa, napay pwede nga, napay share din na. Sige. So, una kay, tikit na yung mantik. After kayo, by Bon, kay yung gipalit kay Barbie. Barbie, sa imo nga. Lagi. Gaon na, karang Barbie rin kusa-kusa na rin. Gaon na, nakuha na. Sinaon na, kag 10 years ago. Wala na, wala. Ilan na ka years, kasi elementary pa ka. Ako, ginawa na, 20 years. Oo, abay ko yung Mga ba, fake nga naman mo. Yagi mo, ang gibuhat sa manting eh. Ikuan lang eh, butang ka ban paper nga puti. Pero klaro gyud pa na yung Barbie. Maklaro gyud ba mo? Kita gyud ba no? Nakita maklaro gyud pa na yung Barbie. Tawad, tag-init, tag-guad, ina, tag-baisyo. Nagigay. Ikaw, Barry, ba? Kung sa may one thing na yung ginadala gyud ba sa estudyante pa? Takyan. Takyan? Tinood? Daghan ni mga mga bag lang na typical naman na. Di ba typical? Ay, ang bagay ko. Okay, para essential din na para ka ganang na ko ano ba nang money pyramid ano ba? Like, isold lang sa bag. Like, kung sabi ito. Ay takyan. Di ko sabi kong takyan daw na. Ba? So, na kayo ma-share na mo sa mga favorite takyan moments mo pa? Ay takyan moments lang. Kita ka namin kung kita ka sa mga kung sa anime lang. Tama na anime nga na I feared ang night sa usa ka may takyan na sa libro. Signature moves, pabantay siya signature moves na siya yung draw grip, something ano. Ang technique, kaya ay man, patid na ko, kwa din na, 1, 2, 3, 5, kwa din na ko, loyo ka, pas. Di sila kapas. Na yun sa'yo, masayo pa kung matugbaw, Patay ka. dali na, pero kung matugbaw na nga paspas nga na, ba, dili ka na, Pwede pa yung makasip. ma-anticipate pa, yung mga magkama, tagana ni mo akan ni, kuha, kaysa ka na sirit dito, Natin sa pero delikado sa padlok. Sabot ng padlok sa wakis pa sa kuan. Kanang malapas siya sa di na maigop, di na maaptag tao ba. Isa maato sa atok pado na may tawag pado. So, Pado tawag. mura na ka ng si daw gani ka mura na si kanang half mura bago na Overgun ba ng out of bounds sa basketball, out of bounds di rin na makuha. Unreachable pa sa kuan. So ako ata na takyan kay hili kini takyas kuan gabi sa una takyan sa init. Uy, Grabe, lahi ang init sa una karon, ang init karon. Pandalari sa Pwede ra mag-uniform. Ang grade 2 kasi bata ta. mama. Dito na to ka-fit. Ini mga bill para baga pa kaya Pero pala. init to girl. O pani mo ba ni inat ba kayo gamay gumanda. Based on science sa labi. Oh, wait. So, Kuan ba ganang asa kuan mo as a student mo like unsa may kanang ma-share mo na favorite childhood memories mo sa una is that hand. Which is, quote, kasi so at kuan, ingon nila na, badak di ka bright sa skinahan, Island joke, kalibang. Malinaw, tama manhandle ka. Oh, Shout out sa akong classmate sa unan, grade 3. Jonathan Kanondong Hero. sakto na ito gingaw na balik unsa pagkaka-bright sa skirahan ba? Unsa pagkaka-bright sa klase di yung matiman na natakpot. Pero matiman na ang mag Nanay, promise. Kalimot ko sa ang top 1. Kaila ko sa naong sa image, pero pangan wa. Yung nanood. Di sa ingan na pino ang... Oh, dinog. Grabe, Jonathan. Yan ako, extra nga. Sige, barog mo, barog. Okay, ako nanima ko. Nadyo na yung sa mingon na, okay, simutan na tagsa ang ilang lingkuran na. Wala kay kay pakita ninyo ang mod. Tagsa dyan, di ba? Pero kung kita ka na, sikan, mag-English na sikan han embarrassment ba? Ano? Masakpan din siya. Mauwaw lang ka pero sa iya ba? Tapa di mo ano? Ma'am. So, dito sa siya, lipyo ka siya. Puti kayo kaya sa uniform. Iba, pinaka-worst nga hindi yung kalimot. Paggawas niya, ang iyahang mga ko, nanadari. Ba? Si Sanina Oo, mga, bisag ni splashback, ni piti, ni balik. Kung ano yung nanadari, splashback. Splashback yung mga, bigyan na kita rin. Pero, yun ako, nakalibak, nakuhan ko sa order, pero dili dito kalibak. Kanarang, nagsakit na utiyan ba?
Wa jud ko niya naging nga ni ba. Mo nang Kana dyan ba? Mga ikaw siguro, mga wala dyan sa bay. And grabe dyan kayo. Pero mo na memorable daw sa lang. Ikaw, Jed, doon sa Mo ni nakalisod ko kay eskwelahan na to, parehang kita eskwelahan. Ang CR dito kay numdum kasi. pag mix call man daw, mix call man daw. Tidyo kay libangan dito kay pipi mo gawa. Nanigo na rin mo. Like, kung ikaw, Jed, doon sa may favorite childhood memories mo. Nako sa Bongga diya. Nako sa Bongga. Kami gitaw nga kanang Ayala Village. Yeah, lalo din siya. Naman nasa unahan sa Zamboanga City, murag naog na probinsya na bagamay. Diya minamasko diya minang New Year. So gusto niyo pabuto mga uyuan ka na mga sitaw ka na mga Judas Bell, to say pataw ka. Baro sa sitaw ka na sa volcano gani. sa party sa Ako mo may mga. sa Christmas time na din. Oh, Pasko na time. Diba? So na kanang Muslim ug mga Kristiyano naman yung mga murag gubot diya sa Zamboanga, di ba? Nya nami masilingan nga kon, nami masilingan nga mga Muslim. Amot na ako, nalingaw pa ko, nagwakay pa ko kay kuha na may murag puso sige nang siya pilitgan. Oh, Sige magduduwa na. Irgan. Sige magduduwa na. Tagsisintaw, sticker na. Nakaingko Muslim yan nihilap. At Naslen na kwarta. ano ko kay nihilap na ako nun, ginaw ko sa kuyo. Akong kuwan, uyuan, ako na musil niya daw. Paano na ba sila? Ako siguro niya, paano ko yun? Pero in sa mga part, about the point na nagbaduan na kita muna, okay na. Kay kuwan, na okay na ba, isulti ba, kay bata ram niya, bata na ba? Sumurod, pasa rin ba, Yan man, di pa duwa. The next day na, kay inamin, kuwan, na-prestisyonan sila ang sa atbang namin magduwa ka namin sa uso na sa Marvel vs. Capcom, else na, So, matawag ni mo ba na mo na yung favorite game ni mo na what? Or favorite activity ni mo pag bata ni mo? alim na. Adili, na ba i-share sa inan? Kay, basta may anak, ang big day na ko makalimutan, elementary, back to school naman tanong, bisag na ako yung mga classmate dira. Maka-experience dito ang nindot ng mga kuhaan kay mga amigo tag dive dap kumbang. Akong bala na kay dos na git. Ang dos dagan ako palit 25 tambos bito mga kindi sa. Pero bisag na ba, tungod ato nakaduwa og PS1, nakaduwa og mga kuhaan. Kay nakoy amigo, may sigbang ka na ko. PS1 din, mo dyan na pizzahan dito sa Mabaling. Mga Palmer. Mabaling ko, isa shout out sa mga taga Mabaling dira. Dito, pizza. Abang din ni 20 oras. Extended pa ganyan niya sa Malingaw saan. Doon ni James Bond. At ano yung time mo, panay ko youth year sa una. Wala internet ka pa. Which is murag nindot ngay paminahan kung karon na standard. Kita ka na murag misdiri kita na nimo. Di para karon ba nga maglingkod ra ka tan-an nimo na kay bag information matad-aw nga sa imong cellphone ba no? Sunod man na kay murag mind blowing ang makita sa internet murag lagwa kay mata nimo sa Facebook kita ka na murag wa pa na fully awake yung wakan ba tanan la shocking man ni pero murag wa kay magawa mata ka sa una. Sunod tani nga ni bago tita na rin murag basta lain de kay murag everyday discovery git ba. Sa Fuwa po, papuan ko, first akong ever na pabadlong, to ano ba yun sa Wabagi Christian Fellowship, where 3 days may nato, gabi so mama, so naitambuhan na kayo, pag hindi, ipapil may fellowship, dato ako mama, maayo dito ng fellowship, Christian fellowship, dito like, 100 kisa ba, tao kong dito sa basukol, ito naman ito, ang mga amigo, kay, yung taro, yung salbahal, no, yung first time ko na inom nito, first time ko na nakadog arcade game, di man gani hawak may sa fellowship sa meeting sa pinaka-importante na event ato kadlaw man 3 days bibi ito sa second day pa lang wala kung mga kauban na daan mi sa tato wala mi sunsura sa fellowship grabe gid like kaya man mo tinilay ko mo ni fellowship ni live, na live ang fellowship do. oh baby no so mo sino na mo di fellowship day so Nag-resting mo, so kabanday ko ba karon ba dili na kayo siya I think kana mga naging bunal ko si Kasi lahi la kayo in terms sa karon ng panahon ba dili gid pareha sa una ganin ng mga bata kay bunalan dude ya dili kayo maglagot ang mga mama papa dili ka sa basuhan dili po sa Facebook mga tanaw ninyo ba like sa amo ako ba mo tin pinaka-embarrassing na ko na bitong gibunalan yo sa una ba sa akong maestro pod kasambot ra pugo like ibuwa de kasa sabi ako pero para na ako ba yo I think okay lang di no kay ko ingon na grabe jud like ikaw ba take gud na ni. sa may i-insert sa kanang pagbunal, pag-osi, yun ang mga physical contact sa maestra sa estudyante, sa may master yan. Kaya agib jud na los nito on tanan. Lenay no tag take sa asa tao gud. Nay ubang tao nga mo take as a violence work kana din as a challenge na may ibang bata ingon nimo nga kuan ra sabani mo na may ibang bata kitipo na ibang bata
take challenge. Murag responsibility na sa parents. Pero kung lain ka nga tao, di na. Pero before na ko ihatag share si Gia, na may experience sa put na sa elementary at sa Guadalupe Elementary School, ikong pangan sa principal. Pag ito mo ko nag-screen lang. So, dahil ko kalimutan, i-share lang na po na nag-flag si Roman ni Miso na. Yeah. Pero sana ako sa maximum role na naglupang hiniran mo ko ito. Naingin ko, ang mamatay na... binata ba diba mo? Normal, naman ta. Ang mamatay ng dahil. Itudlong ko sa plasmit. Ang mamatay ng dahil. Dagan kami si Jantia, like, on the ground, like, ang principal, ang master, naman nasa babaw, like, agdanan man ang skillan niya sigara, naman yung agdanan, like, ano na mga teachers, ang mga Jantia, yun na sa bus, diba? So, kita man ang principal. Pag, mamatay ng dahil, nagtatawa ko ba? Like, itudlong sa plasmit, kita, ang principal niya. Ipahunong dito niya tanan, like, ang ceremony, stop. Ano siya? Punong tanan, ang ibo kang objective, like, ano man ang siya ito po? Now, di na principal. Ang got hingaw. Ako ba ito gidugol, like, ako gidugol, kusnit ako nga na, ibira dyan ko, ako rin sa, ibira pa sa dagan ng isang team, ano nga naman, ibira pa, gipatukot pa po niya, kisuto sa principal office. So, maragda ito physical po, gingato ko sa una, at the same time, embarrassment. Pero ang point ako is, ambot ako, may tabo po ba na karoon na, nga na, but sa ako experience, parang kung na-mature to gamay, bala kaya mo. Mo ang ingon. Wala ingon nga. Lain man take by kay mo kay di man ka magdibdib ko ana jud murag pag depende jud sa bata o sa la pag take ang kanang embarrassment. Dami ba nga take ni as a lesson. Muna wag ka mo COVID. Mas hindot na okay na siya kung kana ang muna sa bata. Ya lain man ta sa libutan. Una ni ingon nga kung naa na bay bata. Poon. Ang ako kay nindot din na nang sa tanan homeschool kay murag customize magud ang pag-eskwela para ang bata. Depende niya. Muna ako anak ko ani kanang medyo softing siya na bata, medyo magdidip ni siya. So, imong i-adjust mo, i-courting sa batasan, murag katagan mo step ba? Mo na eskwelahan kay para imo igayran ang bata. Hindi niya baka no. Kaya mo ba niya mga bata lain yung sa down na sila. Na ay physical pero di physical nga kana ganing murag magkasakit na sila nga murag day. Instant po na kanang nakita na artista na di niya sakit niya na pero iya ra naon. Yeah, mo ilang na bata kay murag kana ganing ang respect di sa parents pawag ta feel ba tala akong ginikanan di murag na dismaya na ako mag-uol na sila pero di physical murag mag lain naman na lain na level ba Sure go everyone has experienced this at some point in their lives kanang especially 90s kids kanang if even mga boomers Gen X kids pa na experience sila bunal gid sila ang mama papa because para nila it's a way of kanang projecting authority so meaning nga mo respect sila nimo wala ang ilang gisuway o instill pero wala gi it's like ang insulting ni Ryan some people would take it seriously, some people would take it as an offense. Mo nang lain ang tagtaw. Depende kita nimo nag find the middle ground kay di man always na pagkanang rabunat hindi na po hindi good. Aron special down di na pa acceptable karon nga aron sa panahon na ito. Kay there are ways to discipline na ta. The parents should listen sa ilang mga bata. Because before para sa mga parents sila sakto every parents sila pero dapat sila mo diba? Para na di agikan ang mangbunal kay you think ka na kay kuan kay nanapay boot nila kay lagi kay race nila kay kuan nila may dalang gani karon kay nafa ni mga mental institute ata na bro na ginani mo gid bro mo lagi some people wala sila willpower nga kuan ba kanang kaya kuning kuan kaya kuning tanan ni na ba may ka lakat puutan man mo papa nga nung inana man ka di ba mo ana ka pre gibunalan na nung soil na siya. Nasa ibot bunalan siya. Puutan pud. Wala nay bunalan na bata nga mabuutan. Nay bunalan na bata masoil. Nay di bunalan na buutan, nay di bunalan na soil. Wala na pa. So dili na ingon na violence kay kuan jud. Akong pagungan ko ron kay not to brag pero 18 years old reasonable kay sila tao. So mo ta ko yung hindi sa bata no sa ni pag-take Alos point sa the whole childhood niya. Ang ending reasonable niya basta kanang kuan so tarong siya na tao. Wala isa what you ko naka-recall nga gibunan ako pagungan ko. Ako kami nang nagibunan. So mo ba usap ka ba since balik to eskwela na so kung kapol ko eskwela tayo na magiging tayo na butong mo dito.
So, karon ba, now is starting from more fun with one ba? Ikuha ninyo, tanaw ninyo, unsay top 10 na batang 90s na chichirya na to sa una ba? Tanaw na to, og pila inyong sakto. Start with you by Ryan, unsay tanaw nimo? Number 1. 575. 575. Wala 575. Ikaw. Super Crunch. Super Crunch. Let's see. Super Crunch kaya I think wala. Dili siya nostalgic ang Super Crunch. Lumpia. Okay, good. Number 1. Sakto ka. Yes. 9 out of 10. Sige. Sa sunod. Rinbi. Renby, yes. Yana. Renby. Okay, good. Renby. 2 out of 10. Yeah, isa pa man. Piwi. Burrito. Piwi, yes. 3 out of 10. Sige, isa pa man. Pero kana ako ka mga 575 mga kuan man ka ng mga underground. Kana lang mga level sa sa- banda pa underground mga kuan sila mga Rhythms of Aparatos. Nanas mga Years kuan sa mga mga probinsya. 2007 Rhythms of Aparatos pero sila nga. Sige, kanang uban lang. Kuan Aside. ang bubot. Ay di chichirya man na pero Kasi tawagan ng kuan niya katong regulo nga ng corn something. Sweet corn. Sweet corn. Sweet corn, yes. Correct. 7 out of 10. Okay, isa pa man. chippy. Cheap. Cheapy, wala. Ay ang ganahan kay Nova. Pero tingnan ko ano ba yung cheapy drin. Dapat na Nova o Yatos. Ako mo Nova Piatos wala. Wala, dili sa throwback. Kana, good job. Snacko, yes. Wala na lain. Basta itong kuhan, itong, di ba, naman ay same mga company. Duha ni kabuk. Ang usa kay Mobi ka mo. Mobi ka na, usa. Yes. Niya kita 6 out of 10, ikaw supan. Yel, katong puti niya. Kalimut kas pangan niya. Muro siya gatas nga kuhan, flavor. Kalimut kas pangan na. I think yung basabot kay Richie, di. Oh, Tamis. Yellow kuhan. Oh, basta Okay, good job. 5 out of 10, Richie. Kuya naman, so ang nakalista dre, number 1, Lumpiang Shanghai, niya, Pom-Poms, Naku, what else? Ito tanaw. Hulo kubi, tagdos mo ng kubi. So, Snaku by Regent. Wala ko katilawan eh. Like Renby, which is na ingon ninyo Richie. kana. Sweet corn. Sweet Kani, corn. Castillo, ikaw, nilagyan is Guadalupe. Kobe potato flavor. Peewee. Nutri-Star. Oh my gosh, Nutri-Star. Kani. Nutri-Star. Muna ang gipakita katong ana. Star. Sa gitong ana. So, Moby. Nutri-Star, Tommy. Wala ko katilawan ni Tommy. Kita ko ana. Boy Bawang. Karaan na Ay, di gini ay. Boy Bawang, no? Sugo. Kubutang na rin. Pinong ko ano. Seed. Kaya doon na botong pakwan. Tin seed. Ay, oo. Captain Oh my God. So, appeal for the Captain Seed. Dragon Seed o Captain Seed. Captain Seed. Kratos ring. Nakakita na karon na willfly4food.net. So, nagbutang sa mga list dari sa Filipino stocks na you need to eat in merienda. Dagan kita yung mga mapilian na mga snack pero puros mga saging. Either banana cube, pinaypay, kanang sinugba. Sinugba, tangan mo sinugba. Boy, gini siya. Pwede kanang kuhan, kanang Niya sa muay, balik sa muay, kay binasoy. Kanang giputol-putol, ibot na isabaw. Puro sa saging, dagan, saging mapilian. Niya hakik. Inumdum ka sa onda. Skulahan itong scramble wa. Ay, grabe. Ay, oo. Scramble. Pero yung boltaho. Oh. Grabe lagi ang scramble. Pilit ka ba? Ano ba? Kasi ni steak niya, mura So, ano mga kata rin ba yung napagkaroon is nasa to down no? Like, kasan pala ako. Wala okay ba? Bisita sa ako. Like, ka ng biko. Kutong kindi. Kutong Gidi, oh, yes. Buwan, abino ka na kutong kindi ba? Eh, out of nowhere na igawas. Well, nga nung di siya magmukha. Ang niya madato, just ni no? Wala kong naibot andre ba? Mukha na gawas. Ikaw, tig maginanan na tayo ano? Pero karon, akibaw. Pero paminaw ba pinaka-common star sa mga bata karon kay fishball tempura. Ako. Agree. Sa una, kay mahalan na. Like kung naikon ba, like example natay mga amigo na or manatay friend na gikan sa gawas, like first time pamuari diri sa Pilipinas, like paminaw nimo in terms of dire lang sa Visayas, snack? Oh, Filipino snack. Like dili lang mga pati chili something like kanang mga turo dito pang disya. Okay. Ako sa may pa-try niya. Kan na banana cue o kanang kuhan, puto. Sitaw ka ng kuhan? Puto bibingka. Napay, sitaw ka ng but nga na chocolate mo, bro. Moral, yes. Oo, kan na. Ikaw. Manggaro dito ko mauna na. Mangga. O kuan, torta sa agaw. Oo. Ano niya, okay, may ko. Ang gibutan kay kanang sang ginagawa nila. Suka, kanang Suka. kanang kuan ba kanang vinegar wine ba? Si tawag bisa niya kay ana. Tuba. Tuba. Ako ba, sa ako abot ba, ang pinaka-apurag ako ipatay balot, yun. Gimaw mo ganda tawag. Kanang yan yung nito about na, o sa maayo kanong ng balot ba? Sa buntag o sa gabi? Gabi man sa tawag. Naanad ay Ikaw, kay Usugay kuhan, usugay ka ng gabi, ito na mga panak, mga alas 10, alas 11. So, bantay mo, mga trabante eh. Kuhan, hapit og balot, gabi inin kayo. Pero, ba't ba kaya? Pero nabi ko na sa mga balot na maligya biya ko to or buntag. Nagnaagit. Nagnayo ba tao na hilig mo kaon bunta?
hilig dyan nila. Ang ako, di mo hilig nila na. Ganahan mo ito gabi. Mura ka na, wala na ako siya gigugma nga makaon. Baka na ka nang love, hindi mo siya kung sa oras ang kunin mo. O ganahan na ko tungod na kay anang oras Mura kang miator ka sa lugar kay ganahan na sa Sigiri ba. Ganahan, wala ba dito kay ni Kwan. May balot kay karon gabi na sakto. Anak tang duwa big cards sa doon na. Balot na, balot ting. Bali ba? So, on the beauty, gabi. Ikaw ba, kasi kapila ka balot yung mga ano sa kananan. Ay, di ako hilig kaya Sana- Hindi mo hilig. Wala na dito ka na tulog to. Baon kay kanang kita ka na sa barkada lang ba? Ikaw lang. Sumasabay ka. Murag memories no. Memories sa Murag ka na mutual agreement na. Mga to. alawa. Wala rin. Ako makakagano ko, di mo ko ganag balot, pero, I mean, nabian ko dyan, katong pinaka 17, 16, itong pinaka-bata ang gitim, wala ko di Okay. Initari niya nga kan ba? Ari ba, Tatawa ka na, College so ni manuka ka college so ni. Berarti itu dengan ikablin yang benar ikaw na mo. Ikaw Ako mo mga- na diploma ba? Diploma ni ko na. ako makakagano ko doon sa kana. Uban gusto ya. Ikaw to ba? Ikaw ba? Bay, sa atong panahon, bay, especially sa Cebu, bay, uso bay ang mga banda sa kita mga musikero, mga kita tanan. Ikaw, Gian, unsa may tanaw ni mo na OPM ng Jet, like, unsa may pinaka-top OPM band di mo of all time? Goat na ko. Nadi pa goat ba? OPM Mga banda. na banda. Rock band. Rock band. Rock band. Yes. Franco yun. Franco o Guan. Franco Kamikaze o Guan. Usa, gala. So kung papili, kung sa tulo, Franco Kamikaze o Guan, Franco lang. Oo. Maruguri. Eh, wala ko, Franco yun. Franco sila. Daghan mo ganahan sa lisod di kay pili lang pero mupili ko katungod daghan di ba kanta nila og mo din na napalit sa akong papa CD hinihangi jud ko naman pa feba baliti ko album Kyushi ni ato sa kulong So, Kyushi mo? Kyushi abot siya grabe yung Prokinid Gar Prokinid Gar daghan di ba kanta ba pinasa ko Franco na ibawa na kalit sa mga ipot kanong our band nila na kuan pero wadit Kyushi git Bisaya sa sila sapi ko speciality na sa sumuot ng ibawa kilit ba back to me nga album sa Kyushi. Para sa ako nga ba, iba naman sa utubag ba? Oo, Para sa mga ipugi isip- Ayan. So, research sa mo ba, maganahan. Kung papakuanan mo, like, kanta sa itong mga favorite na banda, no, paminaw ninyo kung nausay kanta na pinakaganahan kayo sa OPM na iyong ganan sa banda, like, paminaw ninyo kung ibot ang karoon panahon na 2023, paminaw ninyo, sikat pa. Kung unsa siya kasikat sa una, ikaw ba, kanta sa front ko. Good question. Kaya di na yung mga daghan wigi maanta ako sa international na indot kayo. Pero di siya bagay sa panahon ba? Di sa bagay. Oo, di bagay sa panahon. Hindi lagi pero kung sa ako, Franco lang yun mo. Kay kuhan, o bagay gyapon kay ilahang music is about ka ng either summer, weed, or reggae. Yan na, read natin. Titoy rin yun na, balik rin yun na. Oo. Wala, pag nga musika gyapon kay ako manunod ba kay Berlan pangadili panana ni December Avenue mo maoy siya ba pero na taas yung mga tagas na page kaya quality back to me bawaso mga kanan daghan sila kanta nindot pero Grabe, ang Kyushay, kay almost tan na nilang kanta, musika. musikat kay kuan dia limpyo ko nila safe sugay na kanta ba Ano, ang ganang Kyushay, kay murag hubastang or ang hubastang murag Kyushay. Maorek sa tinga Ako ba nakakuha na, kabantayan na? amot lang tungod kay Ano, focus ko sa Kyushi, wala ko ba sa bomba na. Pero ganahan sa ko sa uban, ganahan mo ba banda sa di? Weirdly. Para na ako, with the smiles ako, research. Para sa kuha, Ibutang karon ng panahon mo. Bilis may, samdo ko ay, sakto Pero ba, safe di kayo yung kuhan. Diba, kung di na may greatest kanta nila, ba't para na sikat nila? Sikat pa yun, nindot yung meaning, nindot ang pagkabuhat. Pamidaw yun, dahil yung ringid kabi ron. Ang muling ilbimbo no, kay kung makasabot ang mga tao no, kay kung hindi na, murag, stawag na, murag, disturbing. Disturbing mo na, disturbing mo mga mo sa una. Kita ka na, ang nindot sa una lang, ingot ko niyo ba isi, ang mga banda sa una, yung mga pilawaan tayo, praga story. Kaya typical na Pinoy nga story nga, ang ending happy pero ni, di siya, unsay reality ba? Oo. Shout out mga Breaking Bad fans nila. Pero ganang, di siya, tuwan ba, ganang reality dyan. Mung gani ending gani mo gid. Di man jud tanan, di man jud buwag lang ang kalibutan. For example, Polarium sa kuan, niya uling ilbimbo. Yikes. Uy, buloy sa kuan. Ang ending gani realistic end lah.
sad ba ni kata pero ang ganito sa banda sa una kay upbeat gyapon. Banda gyapon na ko, dili sa kanan parang pasensya na ba. Bukol ang tagtag, bukol ang yun. Pero which is nindot man sa po, buningog panindot sa nada bukol bukol. Yun na, kung sa may gimiss mo sa rock band sa 90s. Like kung sa may gimiss mo na wala, kami na mo na wala na karon. Resurgence sa kuan, resurgence sa punk rock. Punk rock o kung ano imo kung metalcore o. No, kay wala mo kay ron kay ilim na kay sayo-sayaw. Kay that grabe kay produce ang mga kuan may anak. Ya, karon kay ang technicality o ang pagka-listen sa kuan production. Sa kuha ba, gimingan ako sa una ba, yung mga tao ba, mag-enjoy the night. Kay karon sa panahon karon is more on mag-cellphone, mag-sila recording. So para sa po is muna i-miss na po na pero ano ba tinigin mo instead of ila i-record sa sila record na sila una pa kay karon gig work half ng good ang mga tao at nag-enjoy sila tanap sila sa camera so tiki sila pa ketian something ano ba so kabaw maka-feel mo lang banda na hindi na gid pare sa una like can you turn down your cellphone kung gusto na mo ma-enjoy mo yan na wala gid sila which kay bawid sila na posible ito po ba lahi ra gid ba para na ko kana pinaka ano na miss na ko sa una na wag gid na, wag gi camera, wag gi cellphone. Enjoy lang ngon. Wow. Oh, agree Oo, ko. yeah, pero puno sa luwan na ba? Kuan nagbayad pa muna pero mo na sila. Gabayad pa mi kami mabuot sa mga ikuan pero ang ako lang ba kita nga instead mag-enjoy sila, mag-focus sila na kailangan perfect ning angle kita na ako ni balik. What if ka to ning ibayad mo, gi-focus lang nimo, gi-cherish gini mo. Mo bitaw na idol jud na pa si Michael Jackson. Katong basketballista ba? Adi day Michael Jackson na bang music day bang sayo. Mga mapanahon niya maghilat din. Kay kita ka na aynon mo may internet sa na di makita YouTube. Maghilat din sila. Pero mo na ako asad nga mingo. Pero kung sa ako ang opinion, ibuhan mo to, nakuha na to nimo. Abang utsa kong giningaw sa una nga may tamabalik karon kay raw nga feeling sa rock mo din inuhon na vlog for example para king Edgar o Resurgence kuha din feel gid pag nang ni-compose lagi sila nya kana kanang kung rock ugaw jud nya before sa karon set medyo ugaw sa siya pero mas ugaw katong sa una to grabe kay gaw kanang bati ba record pero lingaw gyud ta kay indot kay pagka storytelling nila ba mo nagingon ako nga kung limited mo resources ang imong creativity mo shoot jud hindi hatagan lagi mo tanan imong anak og mga gamit may siyang gitar hatagan mo tanan pwede pa ingon tanan bata la mo lagi mo balik gyud sa una ingon ako lain ta og way of sana pagdawat sa usa nga butang ba na may bata hatagan mo tanan may inspired na sibot bata pud hatagan sa mo tanan wa na di na ma-inspire kay malingaw naman siguro duwa sa mga pedal which is gifting ko na dakan ko pedal hindi wala ako kabot ka ano gigamit o pero magtukan kay pag may anak tatok kay gyapon lingaw gyapon Lastly, kanang ipang-record niyo kanang video parang tapos kuha ito sa concert niya. Tagagi mo cellphone na. I bet kamutan na dili mo magkuhan. Di niyo na tanawon banlik. Di niyo na save. gana mo gina promise I swear. ay dili tinuod na pat no naanin niyo dagat sa record i-enjoy lang ninyo tanawa lang ninyo yung YouTube at least ba sila nawasa na lingaw ikaw lingaw pa ka inyong sit pwede mo rin ibutan sa bus ay matanaw ko sa YouTube ani after kung ganahan ako ta or mas hindi siguro na kay advice sa tanan pagdadala mo kado niya na 360 for at least ma-relieve nino ang moment kato 360 na balik lang mo ni kod sa gituan iya na rin sim kalo pero kung makuha ang it's tiway pero na ba na iya na nimo niya stop jud si bugahi wa butang ng GoPro din tanaw ka di ba wa na di na ka magana balik ka enjoy pa ka. Alright, so thank you guys. So mga oras to guys, kasi 1 hour na to. So papapa na to si Gian, ginati na sila itong guys. Na si Gian, Tambra. Pag bagyan sa itong business sayang pinulungan. Guys, please don't forget to like, follow, and share sa kanina video since this is our episode 2 na. Kato lang niya, magpasalamat kami. Ako pa may sponsor, so pasalamat yan kung na. Salamat kayo gagalingon nga nabuhat na wanay bisag duka. Salamat mi Bay Ryan, di ba lagi ka? Di kaya pa si Gian. Pala pangita sa uyab. Nya, wa ta trabaho pa ni ron. Nakakabasa salamat din. So guys, mga to guys, see you in the next episode. Bye! Bye.